You can now read Against Altar on Wattpad under Page Stories program. In behalf of my co-author Nina, thank you so much for your support to our story. Ano pang hinihintay mo? I-unlock at basahin na ang Against Altar. Hello everyone! Muling nagbabalik ang inyong paboritong writer sa YouTube. Para sa mga hindi pa rin nakakilala sa akin, ako nga pala si Demi, or also known as Anak ni Rizal. I'm the author of The Peculiar's Tale, Demosthenes' Tale, and Will You Cry When I Die na published under PSICOM. I'm also the author of Wake Up Dreamers na published naman under Blaze Books. Tamang promote lang. Gusto ko lang muna magpasalamat sa lahat ng mga sumusuporta sa akin, sa mga bumibili ng mga published books ko sa Shopee and Lazada, and lalo-lalo na sa mga recently lang na mga bumili nitong bagong release ko na merch na Wake Up Dreamers t-shirt collection. So abangan nyo, may iba pang mga merch na lalabas. So thank you so much ulit. Grabe, ang tagal ko nang hindi nagpo-vlog at nakita nyo naman kung anong oras na. Alas 12 na ng madaling araw kasi nito talagang mga nakakaraang linggo. Ang hirap mag-shoot sa akin ngayon kasi tuwing umaga merong construction na ginagawa dito malapit sa bahay namin. Kaya hindi ako makapag-shoot kasi kundi maririnig nyo puro pukpukan, ganun. So nag-explain talaga. Anyway, ayun nga, alam ko matagal nyo nang nire-request sa akin kung paano ba mag-edit ng manuscript, but I decided na bago ko gawin yung tutorial na yon, naisipan ko muna na gumawa ng video, which is this video, kung paano ba magsulat ng dialogues. Kasi para sa akin, part yon ng process ng mismong pag-edit ng manuscript, kaya inuna ko to. Actually, isa rin sa pinaka-requested na content sa akin kung paano ba daw magsulat ng dialogues, like, dialogue tags, action tags, etc. And hindi ko siya ginagawa dati kasi alam ko medyo ma-technical siya at talagang mabusisi. And ito na nga, finally, gagawin ko na. Ituturo ko na sa inyo yung rules kung paano magsulat ng dialogue. Take note lang na writing a dialogue in the proper format and writing an effective dialogue are two complete different things. Kaya naman for this video, tatalakayin ko muna sa inyo yung paano ba magsulat ng proper format ng dialogue kasi sa totoo lang, marami pa ring nalilito rito, maging ako, to be honest. Hanggang ngayon, pag nagsusulat ako minsan, nalilito pa ako kung lalagyan ko ba ng comma, dot, or what, alam niyo yun. Of course, malaking tulong ito sa mga baguhang writers or aspiring writers, and alam ko na you often heard an advice from me that don't mind the technicalities first, but it doesn't mean na hindi ka mag-improve, lalo na kung ina-aim mong maging published author, kailangan mong matutunan itong ituturo ko sa video na to. Napakalaking bagay na matutunan ito kasi para magmukhang professional yung mga writing. Okay. Ayun nga, para magmukhang professional yung mga gawa natin. And of course, para hindi na rin mahirapan yung magiging future editors nyo. Kasi nga, sabi ko sa inyo, itong tamang format ng dialogue ay parte ng pag-i-edit ng manuscript. Kaya bago natin atakihin yung mismong pag-i-edit ng manuscript, kailangan alam nyo yung basic rules ng pagsusulat ng tamang format ng dialogue. Paulit-ulit na ako. So, ready na ba kayo? At para mas matandaan at matutunan nyo, pwede kayo mag-take down notes. And before we begin, you know the drill. Kindly give this video a thumbs up kung hindi nyo pa na-like. You can also comment down below your questions, tips, kasi baka may ma-miss out akong rules na sa tingin nyo ay dapat kasama. You can also share this to your friends na sa tingin nyo ay kakailanganin tong video na to. And lastly, please subscribe to Tales of Demi and don't forget to hit the bell para ma-notify kayo sa mga susunod pang videos. Thank you so much! Disclaimer nga lang pala guys, I'm a self-learned writer and I'm not a graduate of any writing degree. That's why katulad nga ng nasabi ko kanina, baka may hindi ako mababanggit. You are free to comment. Kasi baka mamaya makita nyo sa mga stories ko sa Wattpad na mali-mali. Mostly kasi sa Wattpad talaga, parang first draft pa lang yun at hindi talaga edited. Kaya pasensya naman, I'm not a perfect writer. So yun, let's learn together. Magbibigay din nga pala ako ng examples per rules and sisimplihan ko lang yung pag-explain as much as possible para maintindihan yung lahat. Kasi talagang, complicated yung ibang rules. So, simulan na talaga natin. 10 dialogue rules. How to format your story dialogue. Rule number 1. Use quotation marks. Unahin na natin ang pinakasimple. Of course, sa pagsusulat ng dialogue, kailangan maglagay tayo ng quotation marks. So, simple-simple lang to. Place the quotation marks around the exact words of the speaker. And ito nga examples natin. I can see the future. My name is Jill Morie. We are peculiars. So kapag nagbabasa tayo mostly ng novels, makikita natin na kapag may dialogue, yung character, nasa loob ng quotation yung mga dialogues pag nagsasalita. So iyon yung indication na may sinasabi yung character.
So, simpleng-simple. So, note nga lang na usually sumusunod tayo sa American standard, which is yung double quotation marks. Unlike sa British standard na ang gamit nila ay single quotation. Kasi baka mamaya maka-encounter kayo ng novel na single quotation lang. It means na under British publisher yon or British yung author. Like, Harry Potter. Next rule naman natin, rule number 2, use dialogue tags. Ito na nga ang ating paborito. Dialogue tags stay outside the quotation mark. So, for example dito, I can see the future, Jill said. So, yung dialogue doon, yung nasa loob ng quotation mark, which is under I can see the future. And yung dialogue tag, which is yung Jill said, yung indicator. So, very important ang dialogue tags kasi may function ito na it helps the readers to identify which character is speaking and yung tone ng voice na identify natin through dialogue tag. Sa English, ang pinaka-common na dialogue tag siguro yung said. Pero sa Tagalog, ito yung mostly sabi niya, anya, wika niya, tanong niya, at marami pang iba. So another example, ito, umalis ka na. Nagsusumaon niyang saad. So, yun yung dialogue tag. So, kanina, sinabi natin na ini-indicate ng dialogue tag yung tone of voice. So, makikita natin dito na yung nagsusumao. Ibig sabihin, parang nakikiusap. So, yun yung function ng dialogue tag. Napansin ko lang na dito maraming tanong yung mga aspiring writers. Kasi ito yung gusto nilang ipakontent sa akin. Yung action tags, dialogue tags. And later, pagkatapos kong ilista yung 10 rules, gagawa ako ng parang cheat sheet about dialogue tags. Kasi meron siyang 4 na types. Yung speaker tags, action tags, adverbial tags, and mix. So, mamaya after ng 10 rules, talakayin natin ulit yun. And stay tuned, watch until the end. Punta na tayo sa next, rule number 3. Punctuations should be placed inside the quotation marks. Katulad ng rule number 1, very, very, very simple din na kailangan yung tandaan na nasa loob ng dialogue yung mismong punctuation. So, katulad na lang ng example nito. Bukod sa exclamation marks at question marks, pwede din tayo maka-encounter ng ellipsis sa loob ng dialogue. And it indicates trailed thoughts. Yun yung parang may dramatic effect. And another naman yung M dash. It is used when the speaker was interrupted. Very common din to. And so far, madali pa namang sundan yung mga rules na binabanggit. Punta naman tayo sa rule number 4. Put a paragraph for each new speaker. Ito, medyo nako-confuse ng ibang mga baguhang writer dito. Pero palagi niyong tatandaan na kapag may 2 o 3 nag-uusap ng mga characters para ma-indicate kung sino na ba yung kung iba na ba yung speaker, kailangan may bago ng paragraph. So, yun. No? Every time the speaker changes, use a new paragraph. So, ito, wag niyong gagawin. For example, hoy, tawag niya. Bakit? Sandali lang. So, walang space, 'di ba? Walang bagong paragraph. So, nakakalito. Kung ikaw magbabasa niyan, malilito ka kung sino na ba yung nagsasalita kasi nasa isang line lang sila. So, ito pa ang isang reminder. If the speaker performs action linked to the dialogue, keep everything in the same paragraph. Ito na, medyo nakakalito na yung rule na to kasi maraming mga nagsusulat sa Wattpad na masyado namang inabuso yung paggamit ng space. Alam niyo yun, kada enter sa bawat ganap. Pero, mostly sa mga proper books, ganito siya. For example, baka pwedeng mautang muna ng pera. Tanong nito sa kanya. Then, yung paragraph, pasalamat ka, malakas ka sa akin. Binuksan ko yung bag ko at kinuha ko ron yung wallet ko. Mabuti na lang at bagong sweldo ko. Ibalik mo na lang sa katapusan. So, may action na pinerform dun habang nagsasalita siya. It means, kasama siya sa isang paragraph. Kasi habang nagsasalita siya, ginagawa niya yung action na yun. Ngayon, since ang Wattpad, informal writing site siya, kaya tinotolerate lang natin yung panay gamit natin ng space every action. Pero, yun nga, sa mga formal writing, kapag may ganyan, na link dun sa action, katulad ng in-example ko, nasa isang paragraph lang sila kahit gano'ng kahaba. So, I hope na gets nyo yung example. Medyo iniklian ko lang yung binigay ko, pero ganun yung idea. Punta naman tayo sa rule number 5. Ito na, on putting a comma. Add a comma before a dialogue tag. A dialogue tag can be added before, on middle, or after. So, magbigay tayo ng example para mas maintindihan nyo. Dito sa after dialogue, I'm going to buy a new book after I finish this one. Demi said. Ganun din kapag before dialogue mo nilagay yung dialogue tag, like for this one. Demi said, I'm going to buy a new book after I finish this one. Pwede ka rin naman daw maglagay sa middle of dialogue ng dialogue tag, lalo na pag may action na pina-perform. Pero ito talaga yung nakakalito. Ito mo, I'm going to buy a new book, comma, Demi said, comma, after I finish this one. Take note lang, nakita nyo na
after ng Demi said, then may comma, is small caps yung after. Ito, personal tip ko para hindi na kayo malito. Iwasan nyo na lang yung paglalagay ng dialogue tag sa middle ng dialogue nyo. Maliban na lang kung na-interrupt siya or may action na ginagawa. So, most of the time naman, yung ginagawa natin, di ba, sa dialogue tag, usually before or after. Kasi kapag middle na, kasi minsan nakakalito na. And minsan ginagamit ko yun sa middle kapag for, yun, sa action, may pina-perform na action, and for dramatic effect. Medyo naalog na ba yung utak nyo dun sa comma rules? Pero huwag magala, ganun lang yung basic nun, lagi nyo tatandaan. Patataman tayo sa rule number 6. If an action interrupts a sentence in the dialogue, use lowercase on the first letter of the second fragment. So yun nga, nabanggit ko na, kakabanggit ko lang kanina. And then, ito nga example. Kailangan mong malaman, comma, yumuko siya at hininaan ng boses, comma, na niloloko ka lang nila. Kaya tayo naglagay ng comma, parang nagsabihin na chop siya. And then, continuous na niloloko ka lang nila. Then, lagi tatandaan na small letter yung na after nung comma. Oh my God, sana nagigets nyo. Share ko lang na nung panahon na sinusulat ko yung The Peculiar Style, sobrang gamit na gamit ko tong yung comma. To the point na nasobra na minsan kailangan period na pala yung gamitin. Nag-edit na ako ng TPT na to be published. Sobrang nalito pa rin ako. So, kailangan talaga ma-master natin to. Kasi sa totoo lang yung mga readers, hindi nila mapapansin yan. Kasi kung hindi naman din sila aware dun sa rules. Pero pag writer ka at naging publish ka na and then nabasa mo na may mali sa parang dun mo makikita yung mga mistakes mo. And of course, para ma-practice natin yung ganito, kailangan palagi tayo nagsusulat. Yun lang. Next rule naman natin, rule number 7, use period to separate actions or narrations before or after the dialogue. So, kung kanina usapang comma, ito naman usapang period naman tayo para ma-separate yung actions and narration. So, for example, may nabili ako kanina sa bookstore. Period, hinalungkat niya ang kanyang bag. And then, next example, pinulot ni Ray ang panyo at humarap sa buong klase. Period. Kanino to? Tanong niya. So, kapag hindi dialogue tag, hindi comma yung gagamitin nyo. So, pag actions or narration, period yung lagi nyong gagamitin. Before or after. So, ganun lang lagi yung rule of thumb ko sa ganito. Pagka dialogue tag, laging comma. Kapag action or narration, period. Pero napansin nyo dito sa example na to, dito sa kanino to, tanong niya. Clearly, dialogue tag yung tanong niya. Pero hindi na kailangan lagyan ng comma kasi meron ng question mark. And pansinin nyo na yung tanong ay, yung first letter ng tanong ay small caps. So, ganun laging rule. So, mas lalo na bang naguguluhan ng mga utak nyo? Huwag kayong mahihiyang magtanong sa baba at susubukan kong sagutin ang mga tanong nyo sa abot ng aking kaalaman at makakaya. And baka meron din dyan kayo na mai-share na tips sa mga ibang writers na gustong magbahagi ng kanilang sariling kaalaman sa pagsusulat. So, next rule na tayo, rule number 8, capitalize dialogue starting mid-sentence. Nabanggit ko na nga din kanina na pwede kayong maglagay ng dialogue tags before the dialogue. So, ito yung point nito. If narration precedes the dialogue starts a comma should come before the dialogue. The spoken part should start with a capital letter. So, ito yung example niya. Tumingin si Jill sa katabi at saka tinanong, comma, tapos, gusto mo bang makita ang hinaharap? So, take note lang na before the dialogue, merong dialogue tags na saka tinanong, tapos comma, and then yung gusto na first word sa sentence na yon ay nakakapitalized yung first letter. So, next example, Georgina looked at the stranger and asked, comma, who are you? So, yung who nakakapital dapat, yung W. Okay, rule number 9 naman tayo. Use single quotation marks for quotes within the speech. Usually, kapag yung speaker mo or yung character mo na nagsasalita, meron siyang kinuquote na tao or meron siyang trivia, gumagamit tayo ng single na quotation mark. Like for example, umupo siya sa tabi nito. Nung biglang namatay ang ilaw, sabi niya, Paolo, huwag mo akong iwan. At saka siya sumiksik sa akin. So, dito sa eksena na to, sa example natin, nagkakwento yung speaker natin. And then, parang kinote niya yung isang character na, Paolo, huwag mo akong iwan. Pag British version, baligtad naman. Parang double quotation mark yung pang-quote nila. Pero since nga, more on American standard yung sinusunod natin palagi, single quotation mark kapag merong nire-retell or kino-quote yung speaker. Ang rule number 10, last na rin, yung long speech rule. Ito yung if your character speaks long enough, use a new paragraph, simply omit the end quotation mark at the end of the first paragraph and begin the second paragraph with a quotation mark. Put
closing quotation mark at the last paragraph of your dialogue. Ang haba, may naintindihan ba kayo? Hindi, simple lang talaga to. Kasi, di ba, may times kasi na, kunwari, sa story natin, yung character natin, kunwari, nagtuturo or ang dami niyang chika sa life, hindi siya dapat isang buo. Kailangan putulin mo siya, i-separate mo siya by paragraph. And then, like for this example, di ba, ang haba ng chika nitong character na to. So, dun sa end ng paragraph, ng unang paragraph, walang end ng quotation. So, next paragraph, sa continuation, sa start niya, merong quotation. And then, sa end ng paragraph, ng second paragraph, wala pa rin quotation. And dun sa last paragraph, sa end ng speech and paragraph, dun ka pa lang sa dulo magko-quote. So, sana nag-gets nitong rule na to. So, yun, natapos na natin yung 10 rules ng tamang format ng pagsusulat ng dialogue. And sana naintindihan nyo at tinake down notes nyo yung mga rules na yon. I know yung 6 to 10, medyo complicated. Kaya that's why kailangan i-review nyo sila ng paulit-ulit and as much as possible, i-apply nyo sa pagsusulat. So, punta na tayo doon sa sinasabi kong cheat sheet. You know, quick tips to remember 4 types of dialogue tags. Kasi dito talaga maraming tanong yung mga aspiring writers sa paggamit ng mga dialogue tags. And then, yan, na-mention ko, meron tayong 4 types ng dialogue tags. And number 1, yung speaker tags. Ito yung sabi niya, wika niya, saad niya. Sa English, ito yung she said, she asked, she exclaimed, etc. etc. Quick tip to remember, kapag speaker tag, dapat palaging may comma sa dialogue. Like, gusto ko lang naman magsulat ng nobela, sabi ni Demi. So, after ng dialogue, hindi period, kundi comma after ng dialogue. However, meron itong exception. Maliban na lang kung questions, may exclamation marks, ellipsis o em-dash sa dialogue. For example, do you love writing? Go for ask. So, of course, hindi kailangan ng comma doon kasi meron siyang question mark. Next dialogue tag natin, yung tinatawag na action tags. Ito yung indicator niya ay action or kilos. So, palagi niyo tatandaan na kapag kilos o action ang sumunod sa dialogue, tuldok o period dapat ang nasa dulo ng dialogue at hindi comma. So, for example, sumilong muna tayo, period, pumunta kami sa waiting shed at umupo roon. Share ko lang na ito yung lagi kong pagkakamali talaga dati. Akala ko, nasobrahan ako sa paggamit ng comma. Akala ko, every dialogue, after ng dialogue, laging comma, which is hindi pala. Pang dialogue tags lang siya. So, kapag action or narration, laging period. Another example, ito, Taylor cried and cried all the way home. Period. Why do I have the hardest life? Number 3 natin ay ang adverbial tags. Ito yung pang-abay na nagde-describe along with the speaker tags. So, katulad lang din to ng speaker tags. Ang kaibahan lang ay may pang-abay or adverb ito bago yung speaker tag. So, for example, baka mahuli nila tayo, comma, mahina ng sabi. And number 4, ito na yung combination tags. Kumbaga, halo-halo na together yung mga tags mo dito. Meron speaker tags, tapos hinahaluan nyo pa ng adverbial tags, tapos may kasama pang actions. Kaya naman nagiging nakakalito. So, example natin. Sa totoo lang ay mahirap talagang magsulat ng nobela. Sabi ni Demi, nakatutok ang mga mata sa screen ng computer habang patuloy na nagtitipa sa keyboard. So, nakita nyo, magkaka-combine na. Meron na tayong speaker tags, tapos meron pang action na nakatutok ang mata habang nagta-type sa keyboard. So, ang palagi kong palatandaan dito, kapag merong dialogue tags or indicator kung sino yung nagsasabi, palaging comma. Ayun, so sana nakatulong yung cheat sheets or quick tips to remember how to use dialogue tags. Pero meron akong caution na use dialogue tags wisely. Nagtatanong yung mga aspiring writers na ano-ano ba yung mga dialogue tags kasi parang nuumay yata sila na puro sabi niya, wika niya. So, dapat mag-stick lang kayo sa isa or dalawang dialogue tags kasi kapag masyadong flowery yung words, minsan hindi rin siya magandang tingnan. And then, yun nga, use dialogue tags wisely kasi sa totoo lang, hindi mo kailangan laging may dialogue tags kasi mauumay din yung readers na like kada dialogue
puro may sabi ni Demi, sabi ni ganito. Kasi, doon nyo na matitest yung pagiging creative nyo. Kasi, susukatin nyo rin kung maganda ba tong sa pandinig kapag binasa mo siya in loud, parang hindi ba siya masyadong redundant. Kasi, pwede rin nyo naman tip na hindi nyo na kailangan maglagay ng dialogue tag kung na-establish nyo na sa scene kung sino yung mga characters. Lalo na kung dalawa lang naman yung characters na nag-uusap, hindi nyo na kailangan lagyan ng palaging may dialogue tags. Lalo na kung aware naman yung reader kung sino nag-uusap base sa tono ng character. So, kanya-kanyang technique yan para hindi siya magmukhang weird. Kasi kapag nasobrahan talaga sa dialogue tags, hindi na siya magandang pakinggan. Ito ang pinakahuli kong paalala sa inyo. Remember, be creative and don't forget, show, don't tell. Dito na papasok yung aspeto ng show, don't tell. Natakal ko na ito nung nakaraang kong video. Pwede nyo panoorin. Kasi, yun nga, katulad ng banggit ko sa una, hindi kayo all the time gagamit ng dialogue tags. Lalo na yung adverbial tags. Kasi mawawala, puro kayo telling kapag ganun yung nangyari. Like, meron tayong usually dialogue tags na galit niyang sabi. So, telling yun. So, tinitel mo yung reader, naggalit siya. So, hindi rin maganda yung paggamit ng mga adverbial tags na yan kasi wala na, nagtitel ka na lang. So, nawawala yung pagiging creative or yung wordplay mo. So, paano indicate na galit siya, diba? Hindi mo lang pwedeng sabihin na galit na yung sabi. So, pinapakita mo rin, dinidescribe mo na nanlaki yung mga mata niya, namawis ang kanya noo. So, doon na papasok yung pagiging creative nyo as writer. Kasi, ang mangyayari kapag masyado lang kayong umasa sa paggamit ng dialogue tags in describing your character's emotions or yung scene, mawala yung parang vividness, yung pakiramdam ng reader nandun siya sa eksena. So, talagang show, don't tell talaga is the key. And at the same time, meron ding advice na hindi rin naman tayo pwedeng sumobra sa show, don't tell. Ibig sabihin, everything must be balanced in terms of writing. May times na kailangan tayo mag-rely sa dialogue tags, may times na kailangan nating mag-tell, may times na kailangan show. So, diba, ang hirap ng pagsusulat, hindi siya basta-bastang art. So, pero huwag niyo mag-alala kasi namamaster yan through writing and through reading other works as well. Ang mahalaga is alam niyo yung pinaka-basic rules like itong mga pinagbabanggit ko kasi like me, dati hindi ako aware dun sa rule number 10 na kapag mahaba na pala yung dialogue, pwede mo siyang putulin para hindi mapagod yung mata ng reader sa pagbabasa. And then, ito nga, yung writing format dialogues, part yan ng editing process. Kasi yung mga editors, usually yan din yung tinitingnan. And then, mas maganda na nga na master na natin tong mga rules na to para sa editing ng mga editor natin, hindi na sila mahirapan and makapag-focus din sila dun sa aspect ng story. Kasi, yung editor ko, naalala ko dati, sabi niya sa akin, hindi daw ako gumagamit ng period. Takot daw ako gumamit ng period kasi puro ko kama. Which is yun nga, totoo naman kasi. Yun talaga, masyado akong naano sa kama. That's it for this video. Thank you so much sa panonood. And I hope talaga na may bago kayong kaalamang napulot. And ayun nga, syempre, of course, hindi naman yung instant magiging magaling kayo. Kailangan i-apply nyo rin yan sa inyong pagsusulat. Practice. And kung may mga gusto kayo itanong, comment nyo lang. And nga, sasagutin ko sa habot ng aking makakaya sa mga writers naman dyan na gustong mag-share ng kanilang kaalaman or tips sa pagsusulat ng dialogue. Comment down below. So, next time, pwede nating talakayin naman yung pagsusulat ng effective na dialogue. So, hindi siya ito yung tinalakay natin format. So, next time, pwede nating itapik naman yung effective na dialogue. Again, thank you so much for watching. Please like this video, share this to your friends, and lastly, subscribe to Tales of Demi. Thank you din sa mga bumili ng libro na Wake Up Dreamers, TPT, and sa bumili ng mga merch ko. So, ayun, nasa description box lang yung mga link. Ayun, see you on my next vlog. Keep safe always, everyone. Ingat kayong lahat.